motherfucking Eagle Double G. Snoop Dogg. Hi guys, what's up? Magandang umaga. Maraming salamat nga pala sa mga nanonood ng aking vlog. At sa mga nag-subscribe. Asahan nyo gagawa pa ako ng maraming vlog para sa inyo. Para good vibe vlog. Ngayon umaga nagtitinda ako ngayon. Kasama ang aking asawa sa preparation ng gulay. What's up? Meron akong gustong ituro sa inyo na tutorial na natutunan ko lang din sa panonood ng YouTube. Sa mga baguhan na katulad ko, marami kayo rin matututunan. Ituturo ko sa inyo mamaya kung paano. A few moments later. So ituturo ko sa inyo kung paano gawin yung natutunan ko, kung paano ilagay ng maayos yung edit. Siyempre baguhan pa lang ako. So papahit din ng mga intro ko. So ituturo ko sa inyo mamaya ang nalalaman kong intro, kahit paano makakatulong sa mga baguhan na YouTuber na katulad ko. Okay? It's my life. Lazy. It's my life. I got dirty. It's my life. I wanna shopping. It's my life. I need money. Yeah.
motherfucking Eagle Double G. Snoop Dogg. You know I'm mobbing with the D. So ayun no, nakita niyo naman yung ginawa kong tutorial. Hindi ko lang nalagyan ng boses kasi nga maingay sa bahay namin, maingay din dito sa labas. So mangyayari niyan, sana sundan niyo na lang ng mabuti. May araw naman yun na umiikot-ikot kung paano ko ginawa yung mission pass, yung YouTube na picture at iba pa. Kayo nang bahala, sundan nyo na lang ha, pasensya nyo. Susunod, pag may pwesto na ako, lalagyan ko na ng boses bawat part ng video na yon kung paano yung ginagawa. Mabilis naman siya intindihin guys, so hindi kayo mahirapan. Okay? So, salamat sa mga manonood at sa mga hindi pa nakakapanood, sana panoorin nyo and mag-subscribe na rin kayo. Pindutin nyo rin yung bell para notify kayo sa mga susunod kong video. So okay mga kaibigan, magtitinda na muna ako. What's up?